comforting to know the love and grace of our God. The Bible says in Hebrews chapter 4, verse 16, "Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need." Kapag tayo ay nadi-discourage or about to give up, i-meditate mo lang ang pag-ibig ni Jesus Christ. Siguradong marerevive ka at bibiyayaan ka ng Diyos and ang mag-e-enable sa atin para mag-move forward tayo ulit. Yes, mga ka-BYI, today we will be comforted and be challenged with our lesson. Comforted because of the truth that God is with us through the Holy Spirit that dwells in us. Kaya mga ka-BYI, tayo na't makinig. Magtalakayan At matuto dito sa Doktor! Wow! Maraming salamat po sa malakas na palakpakan ninyo. Ayan. And welcome again, no? Isang mapagpalang hapon po ulit sa inyong lahat. Ayan, no? We thank all of you, no? For really giving us your time. Kasi alam niyo po, no? Dito po ngayon sa Ilocos Norte at sa mga iba pang parte ng ating bansa, lalo na sa Cagayan, ay inuulan. Pray for our Cagayan brethren. Let's pray for our yung mga taga-Claver, especially yung mga taga-Claveria ngayon, no? So, buti na lang, no? Nandito sila ngayon to join us. Ayan, no? Kahit ang sarap kami matulog. Ayan, tama ba? Hulaan ko kung anong lunch nyo kanina. Alam po, Ano? balato. Balatong. Balatong. Totoo yan. Ay, hindi. Lechon sa amin. Ay, Lechon balatong. Medyo Meron bang ganon? Oo. Pag no? ganitong weather, kasi kahit mamili ka, lechon or balato, you will go for balato. Oo, tama. Alright, no? Pero pag ganitong oras, hindi na dapat mamili ang ating mga ka-BYIers, no? Dapat nakatutok lang sila dito sa ating doktor. Kaya, no? Amen. Kaya naman, i-welcome na natin, Ma'am Faye, ang Alright. ating mga avid viewers. Sige, kamustahin muna natin ang ating mga brethren sa pasukin. Buhay na sila dyan. Hello! Hello, everyone! Kamusta na kayo? Ayan. Ayan, parang Sunday school. Mga children's department. Parang ba to? Parang bumata si Ate Mayro, si Ate... Oo nga. oo. Ay, oo, nagla-like sila sa likod, oh. Alright, welcome po sa ating mga brethren, ka-BYIers sa Pasukin. Ayan. Okay, next naman ang ating mga BYIers sa feedback Ayun. sa Hawaii. Yes, hello, Sis Ernaline. Are you ready with your testimony mamaya? Ayan, no, Ay, nabalitaan ko. Ayan, marami ka daw na soul win this week. Yes. Ayan, malalaman natin yan mamaya. Okay. Next Ayan. is our brethren sa Ayan, Sanggipsala. Ay, hindi. Hindi, Eh, meron well, pa sir, tayo. yan. Yung mga brethren natin sa Hawaii, si Nathan. and Nathan si tsaka Kuya AJ. AJ. Ay, yan. Hello, Sir MM. Ayan. Hello po. Yung payat mo na, Sir M. Yan, keep it up. Yan. Next is mga brethren natin sa may Sanggipsalan. Ayan. Yung mga brethren natin sa Lawag. Oh, Sarap kita ng nyo kain naman. nila. Oo nga. Anyong sayo. Ang sarap naman ng sanggipsal. Ako. Sana naman makarating dito yung Sangyup. Oo. Sana may Sino po magpadala, may birthday no? pala? Ayan. Sino may birthday ba sa inyo? Si Si Francis. Si Frances. Happy birthday, birthday, Frances. Ayan. Ayan o, Taon ka na? nag-milk tea pa siya eh. Ay, 10 years old. 10 years 10 years old na siguro. Magkapareho lang kami 10 years old. 10 years old ka rin, Kuya AJ. Okay, next is mga brethren natin sa Baccara. Energy audience! Sabi nila, ha? Sabi nila, nagtataka sila, sino mga taga-Bakara? Ayun po, kayo pong mga Sila aware. students namin ang from Bakara. Pili Ayan. nila Do we na- have other participants from our Zoom? Ayan, I think ang mga lista Si Brother siblings Pipo. ba dyan?
Ayan po. Yung mga nasa Zoom po, no, kindly open your cameras even for a while lang para we can recognize you. Ayan, sabi nga nila, para ma-recognize namin yung mga gwapong mukha ninyo. Ayan, pagmukha. Ayan. Okay. I think si Brother Pipo is there. Kate Representative and, natin, Kate Claveria. and Marie. And kasama rin po natin ang iPhone. Wow, ang iPhone company. Brother Thank you, iPhone. Apple, Si for Brad, oo supporting. nga eh. Brother iPhone. Alright, so welcome po sa ating mga Zoom participants. And syempre, again, we are live sa ating main Facebook page, ang Hosanna Bible Baptist Church. Ayan, simultaneously with yung ating HBBC BYI na page. No? So we are on live. So nais po naming batiin also ng mapagpalang hapon po ang ating mga viewers sa live. Sa ating mga first-time viewers, kami po ang inyong mga co-host. I am Brother Bry. I am your Kuya JJ. I'm your Ate Mian. At ako naman si Ate Faye. Oh, sis May, an ka daw. Ako na. Huwag din natin Nadili lang kalimutan yun. Nadili lang pala. yung mga brethren natin sa Claveria. Anniversary nila ngayon. Kahit wala sila sa Zoom. Then next Sunday. Next Ay, Sunday. Next Sunday. Name of God. Sa Frank. Oo, ayan, no? Okay? Alright, ayan. Mukhang nadadigest pa lang yung yung kinain yung mga balatong. Oo. Okay, no? So, actually, we have received by God's grace po, no? We have received a very good feedback ng ating last episode ng ating Doc Talk last Sunday, no? Doon po sa ating wow, maraming salamat. Talagang madaming fans natin. Mga live audience natin. O mga binayaran pa yan ni Denden para pumalakpak. Pero by the grace of God, marami pong na-bless sa ating lesson, especially po dun sa shinare sa atin ng ating pastor, no? And how we can pass or paano po tayo pumapsa sa ating mga online classes, no? So, aside dun sa 10 tips talaga, our pastor gave a very concrete and biblical advice when it comes to studying, no? Or when it comes to overcoming yung struggles natin sa online classes. Alright? So, dun natin nalaman yung note mo, sir. Ano nga ba yung, reviewin lang muna natin, no? Reviewin muna natin yung sinabi ni Pastor, yung lesson ni Pastor last Sunday. Ayan, no? So, ano po yung, ang ating pastor ay nagbigay ng tatlong advice. Okay, no? Sa mga makakasagot, ano po yung unang advice na binigay ng ating pastor? Yan, type. It starts with letter B. Oh. Balanced diet daw. Balance diet ba? Hindi naman balanced diet. Hindi, okay. May sumagot sa Zoom? Wala pa. Oh, wala. Okay, Happy so birthday. Birthday daw. happy birthday na. Okay, ang tamang sagot ay balance. Balance. No? So dapat lang na balanse yung ating pagsisilbi sa Panginoon at the same time yung studies natin, no? Magkaroon tayo ng time management. Yung isa sa mga best advice. Alright. Yung pangalawang advice ni Pastor. Ayan, sige, sa mga audience natin dito sa HBBC Sanctuary, ayan, sa mga nakinig. Ano yung number 2? Work smart. Yes, ayan, no? Work smart, not work hard. Tama, di ba? Kasi mapapagod tayo if you're going to work hard. Oo, di ba? There are ways we can discover how we can make complicated things easier. At dapat yung mga easy things, di natin dapat ginagawang Complicated. Ayan. Kasi yung ang taong masipag, di ba, paglaki, Oo, pagod. pagod yun. Pagod. Pagod siya, oo nga po. Huwag din yung masyadong sipagan, oo, kasi bata pa kayo. Mapapagod kayo paglaki nyo. Oo, alright. And syempre, yung pangatlo, Set goal. Ano ba yan? Ano yung pangatlo Set natin? goal and practice time management. yes, tama, no? We need to
Kasi parang kasali na rin dun yung sa pagiging smart. Oo. So sa pagiging smart kasi, you need to have yung tinatawag natin na long-term goals, yung mga short-term goals, ayan, no? And kailangan mag-set tayo ng time management on how we are going to achieve these goals. Tama? Right? So napakaganda, no? Palakpakan naman natin ang ating pastor for that, no? I think, I believe maraming young people ang na-inspired dun sa message ng ating pastor. So ngayon naman, we are going to have another interesting topic. Ayan, no? So, meron po kami, parang nilista lang. So, this is in general, parang mga questions ito or struggles ng ating mga young people nowadays. Lalo na po kaming mga millennials, Marian. Wait lang, i-clarify niyo ha. Bakit kami lang? May exclusivity ba yan? Hindi millennial ka pa ba? Millennial pa rin Millennial pa pala si Ma'am Millennial Mayan. pa rin naman ako. Akala ko baby boomer. Oo, so sa mga dito, for sure, sa mga millennials na tulad ko, ayan. Makaka-relate kayo dito sa mga questions or mga struggles na pinagdadaanan ng mga fellow BYIers natin and young people natin, no? So, we do not claim that we have the best answer for these questions, but we are going to give some biblical advice. And I believe yung pastor natin, no, makakapagbigay rin siya mamaya ng mga mas makabuluhan pang mga verses that will support yung advice niya sa ating mga young people. So are you ready? Ayan, no, these are some few things that we can discuss this time, no? Oo, hindi pa lahat nandito, pero few things lang. Ayan, no? And we would like to encourage you also, kung halimbawa kayo po ay may pinagdadaanan na struggle or problems right now, sa ating mga Zoom participants, you can comment or you can chat that in our chat box, and sa ating mga FB viewers, ayan, i-comment lang po ninyo sa ating comment box. Ayan, no? Alright, so first question. Ayan, hindi po to game ha, baka sabi mo. Pabilis. Oo, baka gawin nyo tong games. Ayan, no? Ito type yung answer sa Ayan. Ayan, so ito yung unang Questions. These are real life ha. These are real life struggles of young people. Sabi niya dito, basahin mo nga Sir John Joseph. Paano i-balance ang pag-excel sa school at church involvement or ministry? Ulitin ko, paano i-balance ang pag-excel sa school at church involvement or ministry? Nag-excel ba tayo sa ministry? Ay, sa school? Oo nga, yun nga yun. Kaya natulala ako natulala ako. Gusto po namin humingi ng paumanhin kasi hindi po kami ang mga right people to answer this kasi hindi po kami nag-excel sa school. Nag-excel ka ba sa school, kuya? Mahirap kasi yung engineering 5-year course siya. Pero tawag dito. Pumasa naman. Ayun. Ano ang pinakamataas na grade mo, kuya? Nung ikaw ay nag-aaral? By God's grace, nakauno ako. Wow, alam ko, NSTP. Hindi, oo. Hindi. NSTP, tsaka PE. Saka PE, ayan. Oo, di ba? At least may nakauno ka. Ako naman po, modesty aside, hindi naman, when it comes to Excel kasi parang malapit po akong nag-cum laude. Di ba rin nung nag-announce po yung teacher, magkapatabi po kami nung cum laude. So, super malapit lang. Muntik na parang ikaw. Muntik lang, oo, muntik lang. Baka Pero hindi, nasa- modesty aside, okay naman yung grade ko nung college ako by God's grace. Ayan, oo. Hindi nga lang nag-honor, oo. Pero, okay naman. Teacher kita noon, Ma'am Mayan, magkano ang grinado mo sa akin sa bio, ma'am? Ayan. Natatandaan ko po, Singilan na. dahil po sa aking mga kodigo, ang natatandaan ko, ang aking grade po sa biology kay Ma'am Mayan is by God's grace, 1.5. Bigay ng grace. Kung gusto niyo po ng proof, mukhang nagsisisi ka, mama. Hindi ba kapaniwala si Ma'am Mayan? Si Brian naka 1.5. Nagkamali ako. Hindi, baguhan pa po kasi si Ma'am Mayan noon, mababa pa ang standards.
Kasi sa totoo lang, ni-recall ko, dalawa lang kasi as a teacher eh. I would say pati si Teacher Faye mag-agree sa akin kasi there are only two things paano mo ma-recognize or ma-recall yung estudyante mo na mabilisan. It's either yung estudyante, siya yung lumalagapak sa klase mo or sila yung nagtatap sa klase mo. So, si Sir Brian kasi nandun siya sa upper. Wow, tignan ninyo. Di kayo naniwala ha, nasa upper. Upper madaldal. Sa noisy number Nasa noisy. Oo, naalala ko, speaking of that, maingay kasi yung klase nila, no? Oo. Com Baka arts masaya lang. Oo, com arts kasi kaya dinadala nila yung pagiging com arts nila sa klase ko. Kaya sila yung nagdi-discuss. Very comedic siguro sila. Oo nga. oo. Kitang-kita naman dito. Oo. So ikaw, Ma'am Faye, what can you say about the question? Paano ba mag-excel? Being an engineering student who graduated on time. Di ba you graduated on time, sis? Modesty aside din, mahirap kasi mag-graduate on time sa MMSU or sa school namin. So by God's grace, nag-graduate rin naman ako on time. So nung nag-start yung graduation ng 3 p.m., natapos siya ng 7. So on time On siya time? Ano Ayun. naman yung graduation niyo, sis? Alright, pero seriously, no? How are we going, what's our take on this question? No? Paano nga ba? No? For me, personally kasi, my life verse is Matthew 6:33. It has been always my guiding principles when it comes to career man siya or nung nag-aaral ako, no? So it's actually the main reason kung bakit when I graduated, hindi na ako parang naghanap ng work pa sa sa Outside ibang the province. outside the province because gusto ko nasa home church ako, no? So siguro you set your priorities. And syempre when you say priorities between pag-aaral and pagsisilbi sa Panginoon, of course, ang unang-una talaga, uunahin mo talaga is yung pagsisilbi sa Panginoon. Kasi the verse has a promise, no? May command siya, 'di ba? May command siya sa una, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Pero at the latter part, meron naman siyang ibibigay na reward sa iyo. Ano 'yon? And all these things shall be added unto you. So if you are praying to excel in school, what the first thing or the only thing that you need to do is really to prioritize and to put God first in whatsoever you will do. Kasi yun nga, 'di ba, nabanggit sa atin ni Pastor noon na kung halimbawa may mga young people na dito noon na nakapag-prove na parang yung Sunday sana meron siyang ipapasa na project, halimbawa pagkatapos, yun na lang yung natitirang time niya para ihabol yung project niya. Pero, it's Sunday, di ba? So, practically, we Christians dapat nasa loob tayo ng church para mag-worship at magbigay puri sa ating Panginoon. So, inuna niya ang pag-attend ng church service. And, dun sa natirang time niya, doon binigay lahat ng Panginoon ng wisdom, available resources para matapos niya yung requirements niya. Oo, I believe that is parang yung isang estudyante na yun is engineering student ata. That's Oo. good. Actually, meron akong experience na ganyan, pero hindi na ako student. Nung nagre-review na ako, may nag-advise sa akin, law student siya actually. Sabi niya, nakita niya kasi noon, ang ano ko kasi noon, kapag Sunday, yung, di ba, nag-attend ako ng morning service, tapos habang hinihintay ko yung afternoon service, nagre-review ako. Pero ang sabi niya sa akin, don't use Sunday na pagre-review. Parang kumbaga, yun na yung pinaka-break mo sana na isang araw lang. Ang sabi niya sa akin, try to involve yourself to ministry or kumbaga is makipag-fellowship ka. In that way, makakapag-minister ka ng ibang tao, makipag-fellowship ka, magiging blessing ka sa ibang tao. So yun siguro yun yung tamang balance sa school tsaka church involved. Oo, tama ka dyan, no? So, kailangan, pag nasa church kayo, no? So, give all your time para sa Panginoon. Hindi ko naman sinabi yun, pero siguro if possible. If possible, oo. Siguro mas maganda is yung dapat na time para sa church lang. Kung ang Sunday, ang alam naman natin para sa church, so Sunday para sa church. And then yung the rest, pwede na natin i-alat. Yes, sa bagay, 'di ba? We have a verse na sabi nga sa James 1:5, if any of you lack wisdom, 'di ba?
So, kung halimbawa, pag sa Monday to Friday natin, mukhang hindi nag-work yung ating mga utak-utak, di ba? Ang grace ng Panginoon is always available. We can always ask for God's wisdom, heavenly wisdom to do our studies. Tama? Oo. Module. And yun nga, ibibigay ng Panginoon kung paano nyo may ibabalance yung pag-excel nyo sa school at pag-serve sa ministry. Oo, so take note, excel. Oo, pag Christian ka kasi, kapag Kristiyano ka, that should be your main goal also. That should be your mindset also, no? Na dapat sa school, nag-excel din tayo. Tama. Alright? Okay, so let's go to our question number 2. Mahigpit ang mga parents ko kasi di nila ako maintindihan. How can I connect to them? Ayan, paano nga ba? Kung may wifi sa bahay, ibigay niyo po ang password sa kanila. Oo. Kasi I believe kung bakit hindi nagkakaintindihan ang parents at yung mga young people, it's because of the generation gap siguro. That's one thing. Bakit biglang tingin kay Mami? Oo Kasi nga, yun- nahalata ako. Ba't kayo tingin lahat sa akin? Ikaw May yung generational maraming gap ba sinasabi. tayong apat? Hindi. Wala Kasi, naman. Ikaw yung tita dito eh. Ay, Oo, ikaw yung ay, tita parang nga. ang layo lang ng edad ko Oo, sa'yo, diba? O, 10 Brother years. JJ, ah. Kayo ba, mahigpit ba ang parents? Nakaka-connect ba kayo? Personally, nakaka-connect pa rin ba kayo sa mga parents ninyo? Okay naman sila Mami and Daddy. Nakakausap ko pa rin naman sila. So, minsan, yun din yung magandang challenge eh. Siyempre mature yung parents natin, tapos may language tayo. Parang mas marap rin kung abutin mo yung nila, kung paano sila magsalita. Kasi the way na magsalita sila, may wisdom behind doon. So, bakit kaya hindi sila nagsasalita ng mga language natin? So, marirealize mo, kasi mas mature, may ibang level. So, maganda rin na kopyahin natin kung paano sila nagsasalita. Kasi nagiging mature, isang way of maturity rin yung words na ginagamit mo for communication. Yes. Pero siguro, tawag dito, yung kasing sabi niya, hindi siya makakonect. Siguro regardless, makakonect ka man o hindi, since they are your parents, you still need to give them your utmost respect. Oo, hindi dahil hindi teki yung magulang mo, hindi niya naiintindihan kung paano gamitin yung Facebook, paano niya gamitin yung YouTube, parang i-disrespect mo na siya, no? So, they are still your parents, and yun nga, sabi mo, maganda rin na i-involve natin sila minsan sa ating buhay. So, communication. Minsan kasi, ang pakiramdam ng mga younger ones, Oo. mahigpit yung mga magulang sa kanila dahil masyadong pinapakialaman yung mga decisions, mga ganun, like preferences, like meron na kasing concept of may sarili ng concept yung mga young people ngayon, which is ang parang ayaw nilang napapakialaman kung ano yung mga desisyon. Which is dapat tayo, we're still governed dun sa idea na yung guidance and direction, dapat naka-anchor pa rin tayo sa mga parents. Kasi marami silang experiences. Kung bagay tayo, papunta pa lang sila. Yes, na. tama. Oo. Yun. They speak from experience, tama. Hindi dahil mas magaling tayo academically or technologically, tayo na dapat yung nagro-rule sa kanila, no? So they still, kung kayo po ay you still live in the same roof with your parents, sila pa rin po yung dapat Yung authority. Yes, Tama. over Yung sabi ni Pastor, di ba, dalawa lang yun, yung honor and obedience. obedience, So, tama. Yes. Dapat i-honor mo sila at pangalawa, i-obey mo yung mga magulang. Yeah, Yes. Ephesians 6:1. Efficient, yes, oo. So, kailangan para you can connect with your parents, you communicate, no? Yung mga, halimbawa, you try to explain to them in a good way. Kung ano yung, Tama. ano ba yung yung feelings mo, oo. And then, syempre, makinig ka rin sa kanila kung ano yung magiging advice nila. Oo. Kasi sila nga, they speak from experience. Minsan kasi minsan kasi ang naisip natin, hindi nyo naranasan Oo. yung nararanasan ko Yun ngayon. naman, yun yung parating sinasabi ng kayang Oo, madaming bawal. Pero, minsan ayaw mas napagdaanan na nila Yes, yun. yun nga,
yung parang ayaw nilang magsabi kasi automatic na hindi pwede. Yun yung laging nasa isip. That's why, parang kinikip na lang nila kung nasa-share nila sa mga kaedad nila, pero hindi nila nasa-share sa mga magulang. Which is, that should not be the case. Yes, alright. So, ayun. Usapang adulting. Adulting. Adulting nga to. Oo, sige. Our last question. Ayan. Last question. O, yun, nabuhayan si nabuhayan si Christine. Sabi niya, when is the best time to marry? Ayan. Okay, so, Siguro Ma'am tanongin Mayan natin ang ating love and guru. Sir John Joseph, Yung mga since love kayo guru. po ang, since kayo po Yung ang, naka-undeck na lang, yung tatanungin lang. when is the best time to marry? Ito ba ay age or ano? Siguro ano ba yung to? mas magandang tanong dyan, when is the best time to enter into relationship? Hindi rin pwede. Enter into a relationship. Kasi when entering into relationship, dapat it's Ano parang yung dapat goal you have mo? to be you have to parang mag-asawa ka na dapat, di ba? Oo nga, ganun? that's Oo. your goal eh. Kasi Oo. once you do not enter into a relationship, not unless you are ready for a clear commitment. Tapos yung sabi ni Pastor, sa advice for men, do not say I love you to a woman when you're not ready to get married. Parang ganun. Yes. Kaya ako, maingat ako sa pagsasabi ng I love you. Wala pa akong sinabihan so Ay. far. Oh, Mama ko lang. Wow. Oo, pero ayan no, ang maganda dito, yung ating, if you are following our BYI page, actually merong shinare ang ating BYI page na napakagandang advice from Sir Jasper, no? Si Sir Jasper po ay asawa po ni Ma'am Kizia, kapatid po siya ni Ma'am Kay. And this is a biblical advice, no? And you can read the advice from our BYI page and we have it here, no? So, kailan nga ba, no? Tayo pwedeng mag-asawa, especially na sa mga marriable age. Okay, so let's see yung ating presentation. yan. Okay, so ito ang payo ni Kuya Jazz sa mga Kristiyanong kabataan na nasa marriable age. Number 1, Sabi ni Harmony, 13 years old pa lang po ako. Marriable age na po ba? Hindi pa Harmony, ha? Oo, wala pa. Oo, matagal pa. Okay. Number 1, Sir John Joseph. pray someone na maging katuwang mo, especially sa hirap, hindi lang sa ginhawa. Tama. So sabi niya, pray for someone na maging Ayan. katuwang mo. So your helpmeet. Yan. Yung helpmeet mo, not only sa ano bang ginhawa? True thickness. Ay, ano ba yun? Through thick and thin. True thick and thin. Parang Oo. kayo lang. Rich and True thick. Thick and thin. Tama nga naman, no? So, minsan kasi, yung iba, di ba, ang goal nila is, kailangan mayaman, yung standards nila, oo. So, kailangan daw, yung taong ipag-pray mo is, ano siya, tawag dito, alam niya ang mag-adjust kung halimbawa walang-wala na kayo, or kaya rin niyang mag-adjust pag you are in an abundant life. Oo. Kasi Yan. kayo yung magtutulungan doon eh. Ay, Tama parang... ba? Ang daming alam. Oo, ang daming alam ni Kuya Brian. Hindi, sa mga rin, nababasa ko sa... Naririnig Talagang ko. nasa variable Nasa puso age. na niya. Nasa variable age na kasi siya. Okay, sa number 2 na tayo. ayan. Hindi, pero dyan kasi is dapat both of you are financially stable. Dapat. Oo, yun naman eh. Kasi mag-aasawa ka primarily to have a family. Oo. At syempre, pag may pamilya ka na, may anak ka na, kailangan, di ba? Kailangan ng pang-sustento sa family mo. So, kailangan, before you go into a relationship, financially stable. Stable. kayo dapat. Totoo yan. Alright, number 2. Pray for someone na faithful sa Panginoon. Tama, dapat yung faithful. Yung pinag-pray mo ba, Ma'am Faye, faithful sa Panginoon? Parang hindi pa ako nag-start ng pray.
Wala pa akong Hindi, dapat pinagpe-pray na yan, Ma'am Faye. Ay, wala bang specific na tao. Yes. Oo. Mag-pray ng specific person. Pero at even at a younger age din kasi, mas maganda na, although hindi pa... Pray for qualities daw, hindi yung Yes, specific pray for person. qualities. Faithful, hindi fakeful. Tama, oo. Yes, hindi fake yung kanyang faith sa Panginoon. Kasi minsan, di ba, may mga chances na tsaka ka lang, ang tawag dito, tsaka lang, parang binuo ka ng isang guy para lang ma-win yung heart mo. Pero hindi pala ikaw, hindi yung mismong relationship niya sa Panginoon. Tama. Ayan, no? Ayun. Take it from Ma'am May Ann. Kasi Ayan. ang kanyang, ang kanyang boyfriend, faithful sa Faithful. Ay, Panginoon. boyfriend. Sana all. Sana all. Isang malaking sana all. Yes. daw. Pangatlo, ayan. 3,000 years later. Number 3, huwag gawing standards pagpili ang itsura dahil beauty fades. Ayan. Yes, ayan, no? So, that's a skin deep, actually, it's a skin deep reason if you're going to marry dahil maganda, gwapo yung isang tao, yun na yung magiging basis mo. So, kailangan pa rin is, Qualities. yung characters. qualities niya, yung characteristics niya is, grounded na siya sa Panginoon, Yes, sa totoo pagsisilbi yan. sa Panginoon. It counts kapag alam mo yung future lifetime partner mo is deeply rooted siya sa mga biblical principles that will serve as to steer. Yung mag-steer siya ng will ng relationship niyo towards a God-glorifying marriage. Mahirap kasi yung hindi talaga matured sa faith yung tawag dito, yung future lifetime partner mo. It will only be by the grace of God na magiging Rooted kayo. Yes. Tama, ayan. No? So, Mahirap yun. oo ha, wag lang po basta gwapo, maganda ang ipag-pray po natin. No? Bonus na lang po iyon. Tama. Bonus lang talaga. Okay? Next. Next, advice. Mind the Lord muna habang inaantay ang takdang panahon na kayo ay magkasama sa isang bubong. Tama, no? Ayan. Mind the Lord. Oo. Siguro para sa mga men, Yes, para sa mga men. Oo, para sa mga men. ikaw. Yes, tama. No, you need to be busy serving the Lord. Oo. Habang kayo ay halimbawa kayo pa ay mag-girl, hindi pa kayo mag-asawa, no. So, dapat ang focus mo muna sa Panginoon kasi yun nga kailangan mas una mong number one pa rin ang Panginoon eh, kahit na may boyfriend ka or girlfriend ka. Dapat yung love mo sa Panginoon, it transcends dun sa love mo sa asawa, sa magiging partner mo. And Kumbaga even, yung sabi ni Pastor Ibal, yung sabi ni Pastor no, naalala ko lang, before saying I love you to a woman, learn to say I love you, Lord. Yes, yeah. tama. At the same time, sa mga nag-aaral pang mga young people natin, wag muna yung love ang i-focus, kundi focus muna nila yung, ang focus nila is ministry at saka yung pag-aaral. Kasi, Kumbaga- yes. And one thing more is, for us, ito yung naging isang guiding principle ko. A man should always seek the heart of God in order to find me. So, yun yung naging... For, Marami nga lang ni Ate May. Pwede na, pwede Yun, na. which is Pwede. naging, that's one thing na, let me just share. Ay, share ko lang. Kasi, ay, nawala tuloy ako. No, that's one of the things when I asked si brother kung bakit, ano yung naging, pinag-pray niya for such a long time. It took him years to pray. And in that, while praying it's where God actually inimpress ng Panginoon sa kanya na, eto, consider her. That's why he sought the heart of God in order to find me. So, Yes. ganun dapat. So in addition tama sa na. sinabi ni Ma'am Mayan, or parang to recap lang, as young as you are, give your heart to the Lord and that heart He will give to somebody else. Yes, ayan, Siguro tama. lang. Hindi naman kayo papabayaan ng Panginoon. That's for sure. Yes. Kung inuna niyo ang Panginoon, He will
give you the right person at the right Yes. time. Kaya wag kang mag-alala, Brother JJ. Ayan. Yes. Prepare na ng Panginoon. Mga Naka-add to prepare, cart na. Naka-add to cart na. Isi-ship na lang. Ay, oo, Ready to ship. Oh, ready to ship na. Baka Ay, ikaw, Sir Brian, Ha? order pa lang. Oh, Hindi, cancel Hinihintay ka, pang cancel. 11-11. yun nga, naghihintay pa siguro siya ng sale. Alright, yung ating next advice. Ayan. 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 Humingi ka ng wisdom sa Panginoon sa business ni tatayo mo. Siguro this one yung sa number 1 kanina, di ba? Dapat yung relationship tested siya through thick and thin. So, as a husband or as a wife, especially sa part ng mga husband talaga, kailangan advance rin mag-isip, no? Na kailangan, paano ko ba i-prepare yung magiging family ko, yung magiging, syempre, isipin nyo yung mga finances ninyo, yung magiging resources ninyo. So, kung ikaw ba ay may trabaho or may business, kailangan mong pag-isipan kung paano mo ito masusustain kasi nga, may additional, hindi naman burden, pero may additional na responsibility na. So, baka pag hindi ka prepared, baka maapektuhan ang giving mo sa Giving, Panginoon. tama. So, kailangan yun nga, no? Kailangan i-prepare mo na you should be financially stable na before getting into a relationship. Alright. Pagdating sa love, natatahimik si Ma'am Faye. Kasi nakikinig lang ako. Oh. Nag-absorb lang. Wala pa ako sa, may Tapos pagdating experience. sa love, marami kang sinasabi. Ay, expert. Ayan, balik sa'yo. Alright. Meron pa ba? May advice pa ba? May na dalawa ba? pa. last two. Si Ma'am Faye naman ang magbabasa. Ay. Siyempre, pag ready ka na talaga, don't forget na magpaalam kay pastor bago ka mag-propose para samahan ka niyang mag-pray. Sa men lang to. Yes, oo. Yung mga girls na excited sila, sasabihin na daw kay pastor, ito papaalam. Men po, hindi po yung... Ipapaalam nila yung crush nila. Ay, hindi pwede. Oo, sa mga kababaihan, no? So, sila yung magpapaalam kay pastor. Yung mga men, no? So, your pastor should be the number 1, no? Should be your number 1 supporter, no? Prayer partner when it comes to getting married, no? Or Praying for your partner. yung entering into relationship as the initial stage. Yes. Let me just butt in. Kasi it's, take ka na bagbagan ni Pastor na naimas nga DJ ti sungbat ti kararag. Nga, DJ na namon di sungbat ti kararag. Especially, kasi eto, sa bality for us ladies, this is one thing na you have to treasure when you are in front of pastor and with that man, na magsasabi siya magpapaalam siya kay pastor and that he would declare his love towards you. Of all the ladies in front of pastor, it was such isa sa mga fulfilling na mararamdaman mo as a young lady if maaantay mo yung time na yun. Based from experience. Ang daming Hindi ako Ay! makarelate. Hindi. Alright. O, tama naman yun, Ma'am Mayan. No? Support natin dyan. And last one. Yes. Short engagement. lang. Short engagement lang, biblical. Dahil ito yung biblical. Huwag gumaya. Kumaya. Sa uso. Gumaya sa uso ng mundong ito. Tama, no? So, yun. Ang biblical principle when it comes to relationship, it should all be short-term lang, no? Sa boyfriend and girlfriend. So, kailangan talaga, pag once na mag-enter ka sa isang relationship, dapat ready ka na talaga to marry. Oo, yeah. So, dapat nakahanda na yung Katulad ng engagement sinabi ko ring. kanina, yung sabi ni Pastor noon, before saying I love you, dapat, yun na yun. Yun na yun. Oo, yun na yun. Ayun. So, So, ready expect na. nyo sa mga natin, sa mga ladies natin,
Oo, pag may nag-I love you na sa inyo, ayan ha, dapat ready na siyang pakasalan ka. Oo. Pero hindi naman ha, baka ano naman, paano po yung senior high school pa po lang ako, may nag-I love you na po sa akin. Unang-una tignan mo kung siya ay ready na. Oo, siya ba ay, syempre high school pa lang naman kayo, no? Siguro it's not yet the right time. Ayan, no? Siguro Okay, yung ayan. tulad ng sinabi ng isang ng isang adult natin, para sa mga kababaihan, huwag mong gisingin yung natutulog mong puso. Kung baka kapag estudyante ka pa lang, mag-focus ka sa studies mo. Yes, focus. Ayan. Tama. Pray and be patient. And be busy. Be patient. Be busy with doing the business of God, and that is involvement sa ministry mismo. Yun muna dapat yung i-focus habang nag-aaral. Huwag mo nang, ang hirap i-balance na nag-aaral ka. Di ba ang aim natin is mag-excel tayo sa pag-aaral at the same time, yung involvement natin sa ministry. So, wag na nating dagdagan muna ng untimely relationship. Tama. Alright. Mag-module ka muna. Do it right with the Lord. Tama. Module muna pag may time, mga kabiway ayers. Alright, so yan po yung mga ilang questions, no? Real life struggles ng ating mga young people. Now, this is especially yung mga millennials. We hope we were able to give you substantial advice, no? So mamaya, no? Baka may mas maganda pa. Syempre, mas maganda pang advice ng ating pastor when it comes to that. Alright, so ngayon naman, tumungo na po tayo sa ating Share a Word. Share the Word. Ayan, no? So sa mga magte-testimony po sa ating soul, ito po yung mga magse-testimony sa ating yung mga BYIers natin na magpapatotoo sa kanilang soul winning activity this week. Ayan, no? So, ayan, actually we only have one kasi nga si Brother Jonard po ay wala pong signal kasi po ay malakas pang ulan sa Claveria. So, right now we have Sister Ernaline, ayan, sa ating Zoom. Ayan, no, to tell us, excited natin si Ernaline, no? Nakita ko, nag-flip na siya, mga 3 pages ata yung niya, ginawa niyang speech. Ayan, so Sis Ernaline, ayan, so share the word, share a word. Good afternoon, Pastor and Kangabsat. I praise and thank God for this privilege nga makapag-share testimony about soul winning. By God's grace, this week I was able to share the gospel to my nephew. Before the day nga nakapag-share na, pinag-pray kiti apon. Itagyaman na tanikan na kiti dadagsen nga syarante high schooler nga kaanaka. I ask God for wisdom to say the right words in a way nga mamatan na kin encourage ko that by God's grace, niktan na iti gandaway. It was at night me dito'y Hawaii nga we were chatting. Ngem kaputa gububraso na ti models na inar-oray kupit nga nalpas. Yet while waiting for him kakabsat at karkararag iti heart kon, in commit ko ti apo ka di nga plano ken desire ko nga masyaran. Iti nag-reply kanya, ginamag na DJ, kaya't ko nga i-share. Ket ijay commit nga nariknan iti pinang-convictar iti Holy Spirit kanya, ket ijay ko nga grinab di opportunity nga nagsaon. Karod tinawagak so nakakabsat, ket I praise God the very quickly nga nag-respond. Iso na pa'y nangibanga nga tumawag akon. Although ti may isa nga naging struggle ko ijay, ket nung kasano nga i-open up the topic of salvation, still agyam-yaman na iti apo kasi adat the privilege of prayer nga isot imo na ngay naramid ni. Ket after we prayed, inpabasak kanya na DJ tracks, sa ako in-explain kanya na step by step tipod nga dala mapan sa dilangit. Ket by God's grace, ada iti leading the Holy Spirit, kinapintas iti pa naka-flow iti pinagsarsarita ni, kinawan nagbalin nga distraction. Ket to cut the story kakabsat, iti blessing din pagyamanag iti apo ijay, ket han ko lang nga nashiran, kinailit so na iti prayer of acceptance, kaya na-encourage ko pa iso na nga nagdingag di iti preachings ni Pastor Puvi. In-share ko met kanya na about DJ audio preachings tayo nga mabalin na nga i-download, ket iso dinggan na imbes nga tiltilada. Ket
Kasi I've been there nga kadisya nga age na ket mariknakin ang muk nga just like us today. We all need the word of God. Ket kayat kung ano kasanunak nga mabilis sa negative emotions kajayment kanyan. Ket by God's grace, very positivity responses nakakabsat. Hopefully and prayerfully nga may influence can may encourage ko pa iso na may papantisa sa uti apo. Ket I praise God ada kanyak dito nga burden. Amok nga haan ko na balindan dito nga na lang gapuiti para buti apo. That's all kakabsat, to God be the glory. Ket next, ket ko nga i-challenge ket ni Brother Nico Gala. Alright, thank you very much, Sister Ernaline. Oo, sino naman yung isa-challenge mo, sis? Ayan, no, napakaganda ng testimony niya, no? Nico? I like to challenge Nico Gala. Daniel? Sino ba si Sino ba? Si Daniel ulit? Sound check. Alright, ayan no. So, thank you very much no for doing your part sa ating soul winning activity this week. Ayan no. So, ayan, at this point, ayan, kasama na po natin ang ating, syempre, ang ating mahal na pastor para po sa ating DOC. Ayan, palapakan po natin siya. Alright. Naimbag na malam nyo. Si Brian, si Joseph, si Mayan, at saka si Faye. Wow. At good afternoon din sa ating mga tawag dyan, kasangyupsal dyan sa San Nicolas. Kasalukuyan yung kanilang sangyupsal eh. Ayan. Okay, good afternoon. Kastama di pasukin, naimbag nga malamyo, kakabsat dita, pasukin. Alright. Oh, yan. That's good. Okay, behave na behave kayo, ha? Oo, sige. Keep it that way. And of course, Erna, thank you for your testimony. Praise the Lord. Alam mo, hindi madaling mag-share ng gospel dyan, di ba? Pero to God be the glory that the Lord has given you the courage and the wisdom para maibahagi mo ang ebanghelyo ng ating Panginoon. So, keep that heart. And I pray that you will be a very mighty soul winner at marami kayong ma-impluwensyahan ng mga young people na maging soul winners dyan. Good afternoon din sa ating mga brethren dyan sa Australia. Wow, nakaka-bless ang buhay nyo mga kapatid. Oo, at siyempre, magandang hapon dahil, ayan no, may royal sila. Royal ba yan? Royal, oo. Matangkad pala si Reagan. Doon ko lang sa picture nakita kasi katabi niya si Gretchen. Kaya sabi ko, matangkad pala si Reagan. Oo, kasi katabi niya si Gretchen. Okay, so to God be the glory. At siyempre naman sa HBBC Hawaii, we have Preacher Glenn Bernadette. Advance happy birthday kay Preacher Glenn. Okay, kantahan na natin ha. Dito sa BYI, let's sing happy birthday to Preacher Glenn. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, praise the Lord. He's turning 32. Ilan taon ka na, Brian? 30 po, Pastor. Yan, malapit-lapit na. Okay. 33. Oo nga pala, 2 years lang yung distance namin. Okay. So, he's turning 33 years old. At syempre, nandiyan si EJ, si Kate. Si Kate ba yan? Oo. Oh, that's good. Okay. Napakaganda yung ibinahagi na lesson. In fact, when I saw Ate kasi posted this lesson, minessage ko siya kaagad. Sabi ko, I would like to ask permission to recopy or copy-paste itong inyong lesson ng tungkol sa pagpili ng mapapangasawa. And I would like to share this on our BYI page. So gladly, pumayag siya. Kaya kinopy-paste natin. You know what really interests me? Because the message is very sensible. Yes po.
Yan ang isang kulang yan ang isang dapat na makita ng mga kabataan. The sense of life's reality. Kasi ang meron, hindi sense, kundi romance. Yung romantic type ba, na you feel elated, you feel treated like a princess or a queen. But in the reality of life, marriage is about partnership. Kaya maganda yun eh. I-review nga natin saglit. Maybe I could give some practical, very sensible, very practical, and of course, very biblical. Kaya pag-aralan natin tignan natin shortly, maybe 5 minutes before we get into our devotion. Yan. Pray for someone na maging katuwang mo, especially sa hirap, hindi lang sa ginhawa. Ayan. Because life will never be easy. And siyempre, especially when kids are already there, may baby na, lalaki na yung mga bata, needs will multiply, papaano kung yung expense will always be the same? Diba? Ay yung tawag dito, yung income. So, you need a person na, each of you will be very creative also na paano ko makatulong kasi kulang itong ating yung bang katulungan isuna nga manghanap ti solusyon ti problema. That's right. Ayan. Hindi lang sa ginhawa kundi sa hirap. So nga napimpintas mo't la dyan, naggapot rigat. Napimpintas dyan, naggapot rigat. So nga, dito church ka, di bagbagate, dito young people, hindi pagpapahirap sa inyo na kahit nag-aaral, pagod na kayo sa pag-aaral, agasam, di ba? Nabambanog ka nga agbasan. Paginawon da ka pelan. Paglabaan da ka. Pagdalusan da ka. Hindi yun punishment. But that is one way to teach you, especially itong ating mga ladies. Kayong mga ladies. Matuto kayo sa gawaing bahay. O hindi lang yung career ang number 1 na priority ng ladies kundi sa gawaing bahay. Meron tayong mga career na mga wives dito, but praise the Lord. Maganda yung pagkapalaki ng kanilang mga anak because maganda yung partnership. Praise God for that. Pangalawa, pray for someone na faithful sa Panginoon. That is very important. Because you will be living in the same roof. So kahit papaano, itong aspect ng pananampalataya, hindi nyo dapat pinag-aawayan. Kung tungkol sa ministry, tungkol sa church, tungkol sa giving, tungkol sa church attendance, hindi ito dapat pinag-aawayan ng mag-asawa. Dapat kayong dalawa, you agree na talagang pagdating sa gawain ng Diyos, pagdating sa ministry, sa church at ministering sa pastor, talagang pareho kayo ng puso dyan. Amen? Kaya blessed na blessed tayo. Dating Monday night, alam nyo, maganda itong ginagawa na pagtuturo ni Pastor Jun sa atin. Kasi kung ikaw ay HBBC at natutunan mo yung mga teachings na yan na tinuturo ni Pastor Jun, world-class Christian ka. World-class Christian. Ikaw yung klaseng Kristiyano na pag nalipat sa ibang church, preacher ka kaagad, song leader ka kaagad. Kasi nakita nila, basta galing sa HBBC, iba ang pagturo. Quality talaga. Yan ang nagagawa ng ating Baptist Distinctives Conference. Kaya pinapakita ko yan para ma-appreciate ninyo the efforts and labor of Pastor Jun. In fact, just before I came in, galing ako doon sa bahay. Kunana kanyak kita, mayat, kunana. Adaman barong panangisurok dito gibingan kunana. Excited dakman na nakakabsat. Are you not excited? Amen. This coming Monday night magtuturo si Pastor Jun ng cheerful giving. Amen. Sa totoo lang, that is the key to honor God and the key to a life abounding. Amen. Yes, it's all about giving. Nagpinda si Jay kunana ide. Kaslang ti point na kung ang init ay nagbibigay, ang bituin ay nagbibigay. 'Di ba? Kung ang mga nilalang ng Diyos ay nagbibigay, napakasaklap naman na ikaw ay nilalang niya. Niligtas pa. Subalit ayaw mong magbigay. Parang ang saklap naman nun. 'Di ba? So pray for someone na faithful sa Panginoon. Pangatlo, huwag gawing standard sa pagpilang itsura because beauty fades. Tama 'yan. Although it could be one factor because beauty is always in the eye of the beholder. Pero
when it comes sa Proverbs 31, sabi niya doon, favor is deceitful and beauty is vain. But a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Number 4, mind the Lord muna. So habang wala pa kayong marriable age, halimbawa, teenagers kayo, wala pa kayo sa age, disiplinahan mo kasi yung mind mo. Ako, sa bayayan ng Panginoon, mula sa aking pag-aaral, never ako na-entertain ko sa mind ko yung manligaw, wala. Kasi nakatatak na ituro sa akin, tsaka ka na lang manligaw pag edad mo na. So ganun din sa inyo mga ladies, that mindset will be a hedge for you. And edge. Hedge, kasi protection sa'yo yan. Edge, kasi magiging advantage mo yan. Yung iba na talagang pinagbibigyan na yung ganung mindset, wala. Kaya, kung wala ka pa sa marriable age, wala ka pa sa edad na kinakailangan mag-asawa, o manligaw, o ligawan, sabihin mo sa sarili mo, kahit pa sinong gwapo dyan, kasing gwapo man ng mga Korean actors dyan, may impress ka lang, ma-appreciate mo, pero natatakot kang mag-commit. May takot sa puso mo kasi you are being possessed by a divine principle. So you are afraid to violate that principle. So sabihin mo sarili mo, sabihin mo, maligo na lang ako ng 10 beses, wag ko lang i-violate yan kasi nakakatakot yan. Yun, young people, you need to bear that in mind. Amen. Hindi yung may nagpakilig lang sa'yo, parang pagkikiligan ka niya na ng buong buhay. Oh, hindi ganon. Wala. So mind the Lord. Dapat Panginoon ang alalahanin nyo. Panginoon ang atupagin. Humingi ka ng wisdom sa Panginoon ng itayong business. Tama yan. You know, I appreciate and I salute young people na kahit bata pa, nagbi-business na. Nung Friday, may nag-message sa amin ni Pastor John. Sabi niya, Pastor, nag-aaral pa lang ito, pero bumili na siya ng business franchise. He's just going to school. Yan ang dapat niyong pagkaabalahan. Ang isang kabataan na abala sa bagay na magpapa-improve sa kanya is a young people na angat sa pag-iisip. Angat ka lagi sa pag-iisip. Pero no naaram ka, awa, mangyari king ka. Di ba? Well, awanti kuana ka kabsat. Amumot ti sarilim no gwapo kat pa nagkitam, di ba? Oh, amumot ti sarilim no napintas kat pa nagkitam. Di ba? So, siyempre, medyo confident ka, kaya wag mong gawin niyang rason para agbaling ka nga naaram. Nako. And then, siyempre, pag ready ka na, don't forget magpaalam kay pastor. Sabihin sa kanya. Amen. Because the pastor will guide you. Oh, so, sino sa inyo dyan ang nasa marriable age na? Pakitaas nga ng kamay. Wala. Oh, wala pa pala kayo sa marriable age. So, do not ever let it strike the mind. Wag na wag kang mag-entertain. Ang maganda dyan, bago ka manligaw, tanungin mo na lang sa magulang mo, Ma, Pa, can I have your blessing? Pwede na ba akong manligaw? Pwede na ba akong manligaw? Kahit magsimula lang ng ka-textmate that leads into courtship, before you ever start anything, you have to ask your parents, pwede na po ba ako? Sa tingin niyo, pwede na ba? Hanggat hindi ka ready na hingin ang blessing na yan sa parents mo, huwag ka magsisimula ng textmate. Chat. Tapos, sino sa inyo gusto ka-chat kung kunam? Ay, wag. Amen? Young people, okay ba kayo dyan? Amen. Hello. Yuhu! Ha? Di ba? Ayos. For the next 10 minutes, ibigay ko sa inyo itong ating devotion. Manalangin tayo, ha? Let's pray. Thank you, Lord, for this afternoon. Naaramid apo dito yung programa. At this program, this afternoon, Lord, na i-bring out, maipanggap, iti issues, iti courtship. Pudno apo, dito iti mesa nga issue, nga masapol, nga ma-addressan, kan maipaayan ti principle, iti agtutubo apo Diyos. So, right now, I pray that you would bless our devotion. In Jesus' name we pray. Amen. How a Baptist youth live in fullness in a world of hollowness. Ano kaya sa hollowness? Emptiness. When your stomach is full, it does not mean your soul is full.
When your head is full, it does not always mean that your soul is full. When your pocket, when your house is full, when your bag is full, it does not always mean that your soul is full. There are many people today who are rich, wealthy, famous, but deep inside, they are empty. So as God's people, the Lord gave us principles on how we can experience fullness, punong-puno, nag-uumapaw pa, in a world of hollowness. So this is now the third point. We are studying on our discipleship lesson. So lesson number 3 on how to live in fullness in a world of hollowness is this. We must be walking in His Spirit. That is key number 3, susi. We must be walking in His Spirit. Galatians 5:25, ang sabi ng Panginoon, etong sabi niya, if we live in the Spirit, what does that mean? Kung ang buhay mo ay buhay na may Espiritu, okay? Nung hindi ka pa na-save, wala ka pang Holy Spirit. Unsaved ka pa. You were not a child of God. But if we now live in the Spirit, the Bible says, let us walk in the Spirit. Because the Spirit of God came to dwell in us, indwelling. Anong ibig sabihin ng indwelling? To take permanent residency. That is indwelling. Oo. Now, the indwelling presence of the Holy Spirit is intended to bring infilling. Oh, anong ibig sabihin ng infilling? I-N-F-I-L-L-I-N-G. Any idea? Infilling. Pagpupuno. Pagpupuno. Ayun. And then the meaning of the word infilling is influence. Oh, parang ganito. You bought a house in a subdivision. There are 5 doors in the house, including the main door and the back door. Now, after the transaction was made, you signed the paper, you gave the money, the house is now fully yours or not? Sa'yo na ba yung bahay? Binayaran mo na, pumirma ka na, tapos na. Binigay sa'yo ang susi. Sa'yo yung bahay, hindi. Sa'yo yung bahay. But they only gave you one key. And it's the key to the main door. So you opened therefore the main door. You were so happy to see what's inside. Man, it's a huge house. But wait, there are 4 doors more. 3 of which are rooms. And the last door is a back door. Hindi pa kasama rito yung pintuan ng mga CR kasi wala naman susi yun. Okay? So, to cut the story short, you tried to open the other doors. But you cannot open it because you only have one key, and that's the key of the main door. Question, do you own the house? Do you own the house? Yes or no? Yes. Yes. But do you enjoy it? No. Why is it that you cannot enjoy it? Because you cannot open the other doors. So you went back to the agent. Sabi mo sa kanya, why you only gave me one? There are 3 other doors. I cannot enjoy the fullness of the door. Kasi naman the house kasi naman isa lang yung binigay niyong susi. So I need to have the other 3. Binigay sa yung other 3. Umuwi ka. Do you own the house? Yes. Now, can you truly enjoy the house? Yes. Okay. The same thing with the Holy Spirit. When He came to reside in us, it's up to us to open the avenues, all the access of the Holy Spirit sa ating buhay. That includes your love life, your family life, lahat ng aspect ng buhay mo. You must give the Holy Spirit the freedom to take control over your life, to influence you. So dapat walang aspect sa life mo na hindi niya pwedeng i-influence. That's what it means to walk in the Spirit. Naintindihan ninyo? Okay. To walk with the Spirit means to be filled with the Spirit. Or we say yes to His
Apat to eh. Okay? We need to say yes. Number 1, to His conviction. Amen. Amen. Nararamdaman nyo ba ito during preaching? Do you feel this every preaching? Anong nararamdaman mo sa preaching? Pag nag-preach si pastor at tinamaan ka, anong naramdaman mo? That is called conviction. The word conviction means convicted. To make you feel guilty. To make you realize that you did something wrong. Naintindihan nyo yan? Conviction. Paunay ti preaching ni Pastoro na tamaan naksiga. Naramdaman mo yon kasi yung Holy Spirit kinausap ka. And you had a heart to listen and pay attention to the lesson because of the convicting work of the Holy Spirit. So, if you're convicted, it means yielding to the Spirit of God every time He is convincing you. We are persuaded by the Spirit. Timang persuade ti biyag mo, the Holy Spirit, rather than the allurement. What is allurement? The attraction of the world, the lust of our flesh, and the deception of the devil. Naintindihan nyo yan? Remember, one of the best gifts of God to us is freedom. Yung self-will. Freedom. We were not created robots. Isipin mo kung create ka ng Diyos na robot, you are at His command. You cannot do anything na hindi niya i-command sa'yo. You're a robot. But God gave you a free will. So God wants you to use your free will. Free will, kung ayaw man? Free will. Oh, God wants you to use your free will to choose Him. That's right. Oh, that you decide to choose Him. Kaya, alam nyo, maraming mga taong hindi makaunawa kung alam ng Diyos daw na magkakasala si Adam and Eve, bakit pa daw kasi naglagay ang Diyos ng tree of the knowledge of good and evil in the first place? Parang, sabi nila, the Lord is just pushing men to sin. No, He was not pushing men to sin. God wanted to enjoy men. And the only way God can enjoy men is when men has an option. Biruin mo yon. Kung halimbawa, si Kuya JJ, may niligawan siya. Sister Mayan. Sasabihin kasi, siyempre si Kuya JJ, pag nag-asawa to, sa bagay, JJ kayo dalawa. JJ, double J, J Bright. Oh, pag nag-asawa kayo, napakapalad yung mga mapangasawa ninyo. Oh, uri lang nga nakauyok ni J Bright kada J Baga ka. Diba? Napakapalad. Pero they are now professionals. Kung mindset lang ang pinag-uusapan, nasa mindset na. Kung age lang, nako. Malungsot sa payag. Di ba? Pero halimbawa, si JJ, sabi niya ganyan, okay, ito, liligawan kita. Ang tatanungin ng babae sa'yo, be ready to answer this. Why me? Yan ang dapat, alam niyo, pag nanligaw ka na, tatanungin ka, sa lahat ng babae, bakit ako? Yeah, be ready to answer that. Kasi that makes the love really unique eh. Kasi you can have choose this or that or this or that, but siya ang pinili mo. Siya ang pinag-pray mo. Siya ang talagang pinag-pray mong mapangasawa. Same thing with God. God can only enjoy men pag ang tao may option na. So naglagay ng Diyos ng option ngayon doon. O sige, every day, I will see if you will every day choose me. May option ka eh. Sabi ng Diyos, huwag niyong kainin yung bunga. Ayun. So, for many, many days, na-enjoy ng Panginoon yung love nila kasi every time makita nila yung bunga. Ay, hindi. Sabi ng Panginoon. So, sabi ng Panginoon, wow, nakakatuwa naman. They prefer me over their appetite. Oh, di ba? Mas ginusto ako kaysa yung kanilang appetite. But the time came na itong si Eve, hindi niya kinakaya yung kanyang appetite. Na-allure siya doon sa sinasabi ni Satan sa kanya. So, she took of the fruit, kumain ngayon siya. At nabuksan yung paningin and nabigyan si Adam, the fall of men. So, every day of your life, marami kang option. Young people, when you wake up in the morning, you have options. That's right. Anong gagawin mo pag gumising ka sa umaga? Oy, kayong mga boys,
Pag gumising kayo sa umaga, ano ang unang dapat gawin ninyo? Ay? Mag-pray. Ano pa? Mag-devotion. Nagagawa nyo ba lagi? Totoo? Ang daming option sa umaga, di ba? Ang una dyan is cellphone. Facebook. Social media kaagad. Di ba? Pag gising mo, chinek mo. Magde-devotion ka sana, pero, teka, may message. Kitak man pele. Ito, naidugil kan. Nalipatam nag-devotion. Ag-devotion, aldawan, ijay tulata, agikabesak latan habang agdigdigusak. Wala na. Hindi natuwa ang Diyos. So, that's what the Holy Spirit does to convict, to persuade us. Kaya if you're going to live in fullness, dapat marunong kang makinig sa conviction of the Holy Spirit. O mamaya, magpipreach ulit ako. Marunong kang makinig sa conviction ng Holy Spirit. And every time you are convicted, you don't reason out. Pag na-realize mo, tama naman yun eh. Masakit lang pakinggan, pero tama naman eh. So, anong gagawin mo? Lord, give me humility to conform myself. Sige, Lord. Kanak humility nga ag-submit. Number 2, correction. Ito yung sinasabi ko. For whom the Lord loveth, He corrected, even as a father, the son in whom He delighted. Amen? Oh, masakit ang correction. Mas maganda bang pakinggan ang correction? No, hindi. Most of the time, ang correction ay masakit pakinggan. Pero bago ka magalit sa Panginoon, pag-aralan mo muna yung sinabi niya. Isipin mo, tama naman. Masakit nga lang kasi yung ng Panginoon. Pero may punto naman siya. He is right. Correction number 3, compulsion. Compulsion is when the Holy Spirit will push you. Di ba? Naramdaman mo ba yung sharean mo yan? Parang nung Friday, naramdaman ko itong compulsion na to ng Holy Spirit. And constrain, yun na rin, no? Di pa nang gutigot. So, habang nagbabike kami, pauwi, ako yung nauna eh. Tapos si Prince Pastor Bear, si Brother Guy, nadaanan ko tong matanda na galing sa kanyang halamanan. May hawak siyang bulaklak ng kalabasa at saka dahon ng ampalaya. So, sabi ko lang, apaw, naghimas detan ina, kung nagkingkwana. After siguro mga 10 meters, mariknak ti pa ng guyod, ti apo kanyak. Apay linabsam, pinagunyam, di ka malasar dengan nga witnessan. Yun ang ibig sabihin ng compulsion. Tinalyaw ko, sinardengan ni Brother Guy, kasarsaritanan. Sabi ko, hindi pwede. Unahan ko tong si Brother Guy, hindi pwedeng siya makapag-witness. Dapat ako makapag-witness dyan. Alam mo, pag soul winner ka na active, nakikipag-unahan ka eh. Di ba? Nakikipag-unahan ka. Alright. So, pinuntahan ko ngayon. Sabi ni Brother Guy, nalpas gayam di transaction dan. Nga gatangan mi di sabong ti karabasa. Lutum mi di balayda. Okay. Pumunta kami sa tindahan ngayon para humingi ng plastic. At doon namin na-meet ang 3 pang kaibigan. Kaya, all in all, 4 sila nakapakinig ng Ebanghelyo. Why? Compulsion of the Holy Spirit. Data. Iso nga, you will live in fullness, nakaragragsak ti spiritual life mo, no amom iti makipagpag na iti Holy Spirit. Padasam ti ag-backslide, sige, hintay di negative. Hamu patpat ti apo, hamu dingdinggen, hamu ikang kano. Amom ti mapasama king ka, aglamis ti spiritual life mo, ag-down ti spiritual life mo, umay ka makigimong, adaka yan ta igid, yan ta suli, kaslawan sumsumrag kang ka, nga adal. Kasi, han mumot ngamin nga tinunuyan, hindi mo sineryoso yung relasyon mo sa Panginoon. Yan ang ito yung sinasabing mind the Lord. Ito yun, walking in the Spirit yun. Mind the Lord. While you are young, ilagay mo ang Panginoon sa isip mo. Amen? Ayan. So that's the 4th principle, 3rd principle, on how to live in fullness in a world of hollowness. Amen. Praise the Lord. Okay. I hope you are always enjoying our Doc Talk discipleship na pag-aaralan natin ditong ilang mga issues, and I hope this is a great blessing to you. If you have questions regarding sa ating hot issue kanina na binanggit ng ating mga kuya at ate dito, please raise the question and we hope to answer that next Sunday. Tungkol sa love, courtship, and marriage. Love, courtship, and marriage. So please, young people, don't hesitate. Kayo dito, pag nahiya kayong magtanong, huwag mahihiyang magtanong.
Pero kung nahihiya kayong magtanong, kasi may right med naman tayo dito eh. Ito ang ating right med, yung Word of God. Okay? Just write in a piece of paper your question. Ha? Write in a piece of paper. And kolektahin nyo na lang para at least wag nyo nang lagyan ng pangalan para dyan kasi nahihiya karamihan ng mga young people. Pati kayo dyan sa live stream, just send us your question, query, clarification tungkol sa ating issue ng love, courtship, and marriage. We would be more than glad to provide you biblical guidance and counsel. Kasi ang pag-aasawa, lifetime to. Lifetime commitment. Kaya kinakailangan na you are guided. Walang perfect na mapapangasawa. Walang perfect na lalaki. Walang perfect na babae. Pero ang mahalaga, godly. Yun, godly talaga. Amen? Dahil dito Australia, puro single kay amin. Dito, amen? Reagan, Gretchen, Dexter, tsaka si Nelson. Single kay amin. Pakita man, Equada. Single kayo lahat dyan, di ba? Thumbs up. Negotiable? Negotiable? Wano awanan. Na negotiable na daduman. Okay, we understand. Sige. Yan. Pag-pray namin kayo, ha? Amen? Uri lang na murmura yan ni Nelson, eh. Nelson. Ha? Uri ka sala na murmura yan. Dito lesson tayo, brother. Mayat, DJ, brother. Amen. Alright, that's good. Okay, manalangin tayo. We have 103 participants this afternoon. What a blessing. 103 participants. Okay, manalangin tayo. Marami kasi dito sa main sanctuary. We have a lot of people here. Okay, thank you Lord for this afternoon. And thank you ta napintas ti pa nakaiturong di programa. Naisip ng aming mga host, Panginoon, na mapag-usapan itong love, courtship, and marriage. At very timely ito. What a wisdom. I pray that you will bless, Lord, these young people na hanggat wala pa sila sa marriageable age, they will mind the Lord. Kaya itong aming natutunan na walking in the Spirit, yun po yung essence ng minding the Lord. That we have to listen to your conviction. We have to allow you to take control over our lives. And allow you, Lord, to convict us, correct us, your compulsion, and even to constrain us. So, Kwamti Gloria gan pa na kay Dayaw, we now move to our afternoon service. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Kuya JJ, dalawang J, Ate May, and Ate Faye. Mayat, dito ko ayo, JJ, J, Faye, and May. Okay? Till next time sa ating Doctor!